Yon. So, nagbablog ako ngayon. Malungkot po ako kasi iniwan na ako ng aking pinakamamahal na iPhone. So, kaninang umaga po, wala na po siya. Sabi doon service center ng PowerMac. So, wala na po. Wala na daw pong pag-asa. Pero may lumapit na tao kanina sa akin sa Mega Mall. So, nagbigay siya ng flyers. Ito. OPPO. So, napaisip ako, no? Wala na akong iPhone, so I need a new phone. So, syempre, hindi kagad tayo bibili ng basta-basta. Wow! Tingnan natin yung price. Abot kaya naman siya. Pero, syempre, nagtingin din ako ng mga feedback, mga reviews about dito sa phone na to. Medyo maganda. Maganda rin naman yung specifications. And sulit para dun sa price niya. So, tingnan nyo maigi yung phone. Malungkot po ako kasi wala na yung iPhone ko. So, so we have here. Oops, unboxing na natin siya. So, medyo kita niyo po. Box lang yan. Joke. So, buksan na natin siya. So, dati sabi ko, pass na ako sa Android phone. And ayun nga, back to Android ako. So, unbox na natin siya. So, ito muna. Ayun. So, part ng vlog ko, ginamit ko to pang unbox nitong OPPO F7. So, ito po, Canon po yung ano niya. So, ito yung ginagamit ko dun sa ibang mga vlogs kong camera. So, ang kagandahan po dito, habang nagbibideo kayo, nakikita nyo yung sarili nyo. So, napipflip po siya. And, touchscreen siya. So, yun, nakita nyo po. Touchscreen po siya. Ayan, dyan naman touch. Ayan, touchscreen siya. So, ayan. Kung ano po yung linaw, pwede pang selfie din po ito eh. So, ginagamit po natin yung pang-vlog natin. So, dun sa unboxing part ng OPPO F7 ko, ito po yung ginamit ko. So, yun. Simulan na natin siyang buksan. Hanap tayo ng magandang angulo. So, syempre, at yung OPPO F7 na kinuha ko is, syempre, yung magagamit ko na pang pictures and pang gaming, lalo na yung MOBA. So, sa mga nagmo-Mobile Legends dyan, so, pwede ko i-recommend sa inyo itong pang gaming. So, ang kinuha kong OPPO F7 kasi meron siyang 64GB, 128GB, 32GB. I get the kita niyo po ba? So, ayusin natin yun. So, I get the medyo hanapin natin yung focus. So, I get the 128GB. Tingnan natin siya. So, pagtanggal natin nung box, ayan, kitang-kita niyo po. So, OPPO! Pag inutos sa akin ng mga magulang nyo, huwag kakalimutan magsalita ng OPPO! So,
So, bilang respeto sa kanila yon. So, syempre, OPPO pa din. OPPO. OPPO. Aba, magalang to. So, natin siya. So, ang kinuha ko pa ng color is yung black. Pero may parang black diamond siya. So, limited edition yung color. So, kinuha ko siya. Siyempre, lalaki tayo. Black yung kinuha ko. So, ito yung mismong phone. Mamaya na natin tingnan natin muna yung mga accessories. So, siyempre, automatic yan. May mismong lagay ng phone. Then, pag open mo, nandito yung yung pangsundot para dun sa SIM cards. Kasi dual SIM po ito. Kaya SIM cards and memory card. Then sa loob po, syempre may manual. And manual lang parehas. Then tinanggal natin yung pansundot. Lagay ng pansundot, special. Nandito yung adapter ng charger, yung kanyang headset, and then yung lightning cable. So, fast charger daw to, sabi dun. Or nag-sale stock lang si ate dun. Yun. So, yun yung po yung mga accessories niya yung phone. So, ito yung phone. So, makikita nyo kapag bumili kayo, syempre, kailangan NTC approve yan. Na-approve ng NTC yan. Kasi huwag kayong bibili ng mga phone na hindi aprobado ng NTC. Kailangan aprobado siya ng NTC. Then, syempre, sa likod ng phone, nandito yung fingerprint. Then, open natin yung mismong phone. Wow! So, may notif na siya. So, ayan. Ayan yung mismong phone. Medyo malabo po. So, it's parang natural Android din siya. And, tingnan natin yung camera niya. So, kanina, doon sa mall, nung binuksan to, tinesting na ng mga kaibigan ko eh. So, may pictures sila dito. Tingnan natin yung mga pictures nila. Siyempre, may passcode na yan. Pinigyan ko na yan kanina. So, ayun o. Hindi ko yung makakuha nila. So, happy po sila. Gamit ko yung phone ko. Sobrang slow niya. So, ang front camera nito is 25 megapixels. Then, yung sa likod naman po, iba nga ngayon eh. Yung sa likod niya is 16 megapixels. So, okay to pang features. And syempre, pang gaming. So, try natin ML. Download na po kanina ng ML. So, may auto acceleration siya bago i-open yung Mobile Legends. So, ang size po pala nitong phone na to is 6 inches. 6.23 inches. So, ayan po siya. So, ayan lang naman po yung games na nilalaro ko. So, satisfied po ako sa phone na to. So, hindi pa po nagsisig yung ML dito. Kasi wala pang level 8. So, yung kalugutan ko, syempre, kailangan kapag may aalis, may bilisan, expected na may dating na bago. So, itong phone na to is a blessing. Blessing siguro kasi mabait ako. Joke, hirapan ko po yung pera ko dito. Hindi ko po hindi sa magulang. Kaya, masaya po. Ngayon. So, yung specs po, after this video, lalagay ko po sa dulo niya. Sa
sigurado. So, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. So, then, like and comment sa mga videos ko. Iba-iba po yung mga videos